Boxing Gym. Yan, kasama ko si Holmes at saka si Gabriel. Si Holmes ay from Kalinga. Si Gabriel naman ay Ifugao ang lahi, pero taga rito sa Nueva Vizcaya. Pati rin si Holmes ay ang lahi ay Kalinga. Dito na siya titira dito sa Nueva Vizcaya. Ayan, guys, antayin natin, panonoorin natin kung paano sila magbasagan ng ilong. Joke, sparring lang, sparring. Ayan guys stay lang kayo. At saka huwag natin kalimutang i-subscribe ang Bigoy TV para sa ganun lagi kayong updated sa lahat ng aking video. Kahit nalakas ng ulan, lalakasan ko yung boses ko para marinig tayo. Ngayon, thank you very much sa mga nag-subscribe at magsusubscribe pa. Bigoy TV! Yan guys, susubukan natin ng Ifugao at saka taga-Kalinga. Kumbaga, Kalinga versus Ifugao. Ayan, round 1. Galaw-galaw kasi Galaw-galaw. Yan. Galaw tapos bigla ganun. Huwag kang matatakot sa suntok niya. Yan, huwag kang matatakot. Sige. Yan. Umay pa lang, isi-straighten mo na umay namin. Straighten. Ayan. Straighten ba? Straighten ba ka? Umat-atrasan ka! Umat-atrasan! Straight mo ka, Dagos. Na. Straight mo. Etam, kuha. Ganun lang. Huwag mo kang atrasan. Isa pa Yan. Alis ka dyan. Okay lang yan. Sige. Yan. Okay lang yan. Sige. Straight lang ang pangtira mo doon. Kapag tinitira ka na ng ganun, antayin mo lang siya. Huwag lang straight, dapat may kombinasyon. Straight hook, gano'n. Huwag kang gaganyan. Huwag kang gaganon. Jab, biglang straight, gano'n. Hulog. Yan, sige, come on. Yan. Yan na. Pati Yan. Ganun lang. Ayan, sige. Di mo? Sige, kuha mo. Ganun yung tinuturo ko sa'yo. Sige. Ganun, sige. Isa pang ganun. Sige. Ulit. Straight kaya na lang. Ganun ang tira. Kasi tignan mo na yung tira niya. Ayan na. Huwag ka magpa-cover. Straightin mo. Straightin mo, Ikaw, straightin ko. Sige. Straight. Yan, sige. Boom! Kuha, di ba? Isa pa. Ganun lang. Boom! Boom! Ganun lang. Maunahan mo siya. Ganun. Straight. Huwag ka dyan. Sa kaliwa ka niya. Oy! Sige, relax. Relax. 10 seconds. Malakas na si badig mo Pwede na yan. Badig mo Huwag kang atras kasi. Kung atras na, tatamaan na katapakahday di danog gani. Pakahday di danog na. So kung matras na hanggang pakahday, atras mo pakasta. Eksakto yung tirupa na straighten. Abay kaming karurayon sa katong kasto. Sa katong coverhaan dapat nagkuha ko pulang din. Dapat straighten. Wala dapat yung hanggang nga diretso di pa atras mo. sa ngayon problem kung Ayos, magandang laban ng taga-Kalinga at saka Ifugao Match na match pero sa gila hindi siya pagtalag.
mo. Ay, gagi. Straight mo. Straight mo. Straight mo. Handa ka mo tama rin dami. Oh. Second out. Ingat tayo ha. Okay, box. Pero kaya, ikaw ba ron? Kabit man. Ayan. Matras ka ng ito'y bangir di pagkatrasam. Nakasta, asjay. Sabon to bigla straighten. Ha? Okay, agawam natin. So, umagaw ka. Yan, ganun lang. Sige. Nigit. Dito ka sa kapila. Yan, ganun lang mo. Ganun lang. Yan, ganun. Hindi ka niya makuha. Oh! Hindi niya makuha. Hindi ka niya makuha pag ganun lang. Huwag ka papalikod. Ang takbo mo, paside. Ganun. Oh, yan. Pag ganun, paside ka, anak. Ganun. Tirada. Yan. Kumatras ka man, hindi kong kunakhan kami nga kahday. O, sige ulit. O. Sige, jab, bigla straight, hindi ka banger nga magna. Sige. Sige jab, straight pa ilang. Sakan to. Sagsaganam nga pa di banger. Kamon to bitawan. Malaki si madig mo. Ang bigat ng suntok. Bigat pero mabagal. Oo. Sige. Ba't mo inaantay yung straight niya? Umantayin Yan, sige. Sige. Alang Ayan. Uy. Tama, nagtatiming Sige. Isa pa. Oh, yan dapat hook. Tol. Bong, hook mo na Hook mo, i-hook mo. Tanaka ba di may isang kaiman I-hook mo. Basta danog na di left na. I-hook mo. Coveram di rupam nga muna di cover. Cover ka Cover mo nga muna. Urayam nga itira na di kaliwana. Agaw.